So, what's up mga kapare ko? Yan, good morning. Kumusta kayong lahat? So, andito naman tayo guys sa bundok ng Natuldukan. So, yun guys, ang episode natin ay pamamangki ulit. So, yun lang naman ang episode natin. Magmamana din tayo. Ayan, may dibaril siyang dala. Antipara. So, siyempre, kasama natin si Christoph, Sir Raida, ang inyong lingkod, si Kernel. Baluka. si Pare Koy TV po. So, ayan po, kung bago lang kayo sa channel namin, Don't forget to click subscribe. and notification bell button for more videos. Update. Ayan. So yun guys, so shout out po sa aming sponsor ng uniform, si Presi Lucana, ayan, oh. Kay Ma'am Trixie. Ayan. So tara! Bajibar please. Guys, magmimerienda muna tayo mga idol. Ayun yun. Si Dago talaga. Magmimerienda muna tayo, kain muna. Merienda muna tayo ng ano yan, Christoph. Ay, pagkain. Mga ano ka naman sa kanila. Sa ating mga Kain sinamahal tayo. na viewers. Harap. Okay lang si Lini. Di naman siguro ano yan. Di ba Lini? Hi Lini! Hi Lini! Mga ano ay, Mag-hi ka naman Lini dyan. taon lipod. Hello! Ayan si Lini. Kasama natin. Actually kasama natin si Daga sa si Lini. Kaya lang hindi na ano, ayaw magpakita eh. Dagang Daga! Dads! Si Dags. So yan guys, kakarating lang namin. So merinda muna kami. Dito na kami sa napakagandang tubigan na to, ilog. Ito yung pinag-shootingan. Ay, pinag-shootingan. Dito tayo dati na. So yan, habang nagpapahinga, merinda muna. Tago mo. So ayun guys, andun na sila ano, si Kernel saka si Christoph. So sila muna doon dahil kukulungin nila yung party na yan, no? Maraming isda doon. Subok malipago tayo ng alods. Kailangan di tayo maingay. Dami? Oh guys, siguro. Lalaki pat. Hindi titira siguro yun. May gagahidi natin doon. Hindi ko lang sana nagpadaan. Yan guys, may huli agad tayo isa. Meron pa. Hindi nakapagsipilo. Ayun sa ako. Nandun cellphone ko. Ayan si ano, Inay saka si Hindi ko talaga magdamay pag walang ano, hindi makikita ang isda. Mga tilapia ka, dami-dami. Ha? Ano ginanaan dyan mga tilapia?
sa camera. Dalawa na siya guys. Ano sa taas, sa balikan? Oh. Laki boy! Ayan, laki na no. Napana niya. Ang laki oh. Ano yan? Tilapia? Oo. Napana. Kinang ano. So ito na guys yung nahuli namin. May ulam na kami. Ayun po. Ano may bato? Malalaki-laki naman. Wow, may huli si Kernel. Hindi tayo bigo guys. Nakahuli na naman si Kernel. Yes. Ibubugan ko pagkasandok ay buo. Tinataktak yung sa ganyan. Bisdak yata. Ano, sa kanin. Kahuli na naman si Kernel. Very good, Kernel. Tingin. Alisin mo sa ano. Ha? Dami ni Kernel na huli talaga. Tibay. Malaki. Ilalagay na natin ang isda. 4, 5, 6, 7, 13, 14. Yay! Golpe. Yan, puno po siya. Yan po ang ulam namin ngayon tanghali.
Tigdadalawa kami guys. Tigdadalawa lang kami guys. Pero malalaki naman. Ilahat mo na nga yan. Lalagay ko na ang pako. Sarap na naman ang ulam. So yan mga pare ko, dahil alas 11 na, tsamba, tayo muna tayo. Unang subo siyempre sa amin, ano naman sa inyo. Tubo, ang Okay, sige. Ganito ka. Kaya po si Daga. Tapos kasama namin si Daga. Sorry na. Ang tunaga ulam mo. Hi, Ini. Ano ka lang dyan? Kain tayo. Yan guys, ibang klase ang lasa ng tilapia pagka bagong huli. Manamis-namis. Namakok na lang kayo. Ano, kabigyan? Hindi ako nagaan, baka magpupula-pula ko. Look! Ang gusto mo na kung paiwalin niyo. Ano ba ang ulam? Tira ng ato. Ganun na ibinang kayo pagsabing sa aso ng ibahan. Pag nabili ng tubo ni Kernel. Ilan na kayo dumigan? Uno sila ni. Ano si Kuya Arnel? Di pa kami Dessert, si pinya. Ate Daga. Nambaga. Nambaga ang takip mo. Dali lang mag-hig. Parang uling na yung puso mo. Sarap! Na ito lang po guys, ang wala po kaming baso kaya dito na lang. May uling na yung labi mo. Meron? Wala. Or Colonel. Kami lang ang matibay sa kainan. Kami lang ang sakalam. Colonel, ay? Yung pala nag-aantay ng umihaw ano. Pagpin niya. Marami sa tagati pa ng umihaw. Ay kaya nga, tagal mo. Tagal naman. Yung order namin na inihaw. Ba, patatagalan pa yun yan. Sino tayo kapag iihaw? Ano ang hotcakes? Balutan mo. Aral kang kabakab. Sayaw ni Riman. Sige daw, sayaw ni Riman. Ano yung sayaw ni Riman? Paano yung sayaw ni Riman? Ganyan nga sayaw. Ipon ng tuho. Hey! Si Kanil nga ay parang anak mo. Kanil, ang matibay ko kaya. Gagayang-gayang lang magawa.
Huli ka na naman, Kernel. Sumuot eh. Na. Laki ano. Hindi, patingin daw. Golpe. Maroon. Naroon ini oh. Agawan sa tilapia. Nasaan yung basket? Naroon oh. Ayaw kainin yung nagpuputi dyan. Ayan o. Ito siya, laki! Hindi ko na aalis! Ang laki! Kagati mo muna. Ay, ito nga yun eh. Ay, ano ba dito? Tawa ka daga ng pulot! Napikot ang ulo! Hindi naman nataas all. Kailan na daga? Abog. Nakinaki. Pag-lumindi, pag-ahon. Parang kabakam. Tingin.
ba? Magaling ka na rin pala, ano? Dapat kinakagat. Araw naman ay mga aso. Ano? Excited. Kita tayong huli. Dami. Gulpi na siya, guys. Uy, ginagawa mo. Ginagawa mo. Dito. Ay, no, nakatigil niya sa gitna. Wow. Alam mo ha, nakakatakas ka sa akin ha. Baka naman sana sima naman ito ha. Makakawala pa. Sapunta na kami, uwi na kami. Si Dagay. Punta na kami guys, sakit tayo si Daga sa camera.